Last night, the final showdown has begun. Ibinandera na ng unang set of grand finalists ang kanilang mga kwento at talento. NDDU Generals! Odi Santo Domingo! Na unti-unting nabubura ang alaala. Manza! Jessie J! Tonight, the remaining acts will take over the PGT stage one last time. Fem Manila, Cartoon Trumbo, Carl Kion, JB Bangkaya. Malalaman na ang talentong pinakaumangat at nagbigay inspirasyon sa lahat. Ang talentong karapat-dapat na mag-uwi ng 2 milyong piso. Dahil hihirangin na ang pinakabagong Pilipinas Got Talent Grand Winner. Itutuloy na natin ang the final showdown ng Pilipinas Got Talent. Live from the theater at Solaire Resort Entertainment City. Ito ang huling gabi ng Pilipinas Got Talent, the final showdown. Please welcome your hosts, Robbie Domingo and Melay Cantiveros Francisco. Good evening, Pilipinas! At sa lahat ng kapamilya natin all over the world! Good evening, Ate Me. Good evening, Robbie D! Oh my gosh, we are live right here at the theater at Solaire Resort Entertainment City para sa pinaka-inaabangang gabi ng selebrasyon at pagbabandera ng galing ng Pilipino. Ang tanong kapamilya, are you ready? Ready na sila! Robbie D! Wala nang makakapigil. This is it, partner! Pilipinas buong mundo! Sabay-sabay nating ipagmalaki ang proudly Pinoy na talento dito sa ikalawang gabi ng Pilipinas Got Talent, the final showdown! What a crowd! Grabe! Talagang punong-puno ang Soler! Eto na, Robbie D, last night ipinigda ng unang 4 na grand finalist ang kanilang inihandang huling panlaban sa ating PGT stage. And tonight, 4 more will give their 100% para sa pagkakataong tanghaling grand winner ng PGT7. Yes! At kasama nga natin ngayon ang 4 na tao na naging malaki ang impact sa journey ng ating grand finalist, our Power Judges! We got our boss, Mr. Freddy FMG Garcia! And this is Miss Eugene Domingo! Tony Pangilinan! And Catherine Bernardo! You want power? They are power! Yes, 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 yes! Please make your way to your seats. Our Power Judges saying hi to everyone right here at the theater at Soler. Nagwawala ang lahat ng kapamilya. Grabe, Robbie, ang gabing to para tayong a-attend sa ABS-CBN mo. Very true. All right, judges, please take your seats. Make yourselves comfortable. We got an exciting night for you guys. Very beautiful indeed. Okay, judges, narating na natin ang dulo ng ating kompetisyon, na-witness na natin ang journey ng ating mga finalists. Pero kung kayo ang tatanungin, ang bilis ng panahon, no? How was your PGT7 journey? Let's start with you, Miss Oge. Wala sigurong segundo o walang sandali na hindi ako emotional. Kasi para sa isang artista at isang entertainer, mabigyan ka ng isang trabaho katulad nito na isa kang judge at kikilatisin mo ang isang talent, napakalaking karangalan. I must have done something good para mabigyan ako ng ganitong trabaho. At hindi ko ito sasayangin. Kaya I appreciate all the efforts of our contestants. And you, my co-judges, I adore you completely. So tonight, magiging bahagi tayong lahat ng napaka-importante at eventful na pangyayari sa telebisyon. Handa na ba kayo? Kung handa na, we
story and appreciate you so much, Miss Uge. Yes, let's hear from Judge Ka. Good evening! Good evening, Pilipinas. Good evening, Ate Melay, my bro. This is it. It's the final showdown. Our last night here in Pilipinas Got Talent. What an experience. Ang masasabi ko lang, I enjoyed every bit of it. From the auditions to the semis, and nandito na tayo ngayon sa final showdown. Ang galing kasi it's just us. Ang nakikita nila dito, walang role, walang anything. And usually kasi, di ba, nasasanay kami na kami yung nandyan sa stage, nag-entertain, nagpapasaya. But this time, kami naman yung nandito, nanonood, at nabigyan ng pagkakataong mag-judge ng mga napakatalentadong contestants natin. What an honor, di ba? More than anything, sobra akong na-inspire, lalo ako na-motivate sa lahat na nakilala ko sa show na to. So, Pilipinas, i-enjoy natin lahat tonight. Thank you so much po. Thank you so much, Cash. And also an honor to have you in this show. Tama ba, kapamilya? Yes! Of course, we got Asia Superstar right here. How about you, Donsky? You can hear the theater at Soler right now. Grabe. You know, my heart is just full of gratitude. I always say this, being able to sit alongside such amazing people, such amazing production people, such amazing talents, this is really a dream come true for me. And to reach this far, nandito na tayo sa Grand Finals. This is not an easy show to pull off, you know. And I just admire all the people also behind the camera. Maraming salamat sa lahat ng production natin. Dahil sa inyo, may Pilipinas Got Talent, lumaban sila. Lumaban sila talaga. Kasi after the pandemic, di ba, ang hirap talaga na magkaroon ng ganitong show. So thank you guys so much. Salamat sa ating audience. Maraming salamat po sa inyo lahat. And of course, to all our contestants, this show is yours. Thank you guys. Thank you so much. Thank you, Donnie. Parang magkakayakan pa tayo dito, ha? Yes, ang ito naman, our forever young boss, Boss FMG. You know, it's a totally different experience for me this year because I have the new judges with me and I enjoyed working for them, with them. Ang masaya silang kasama. They speak from their hearts when they judge and I completely respect you guys. Anyway, to the production people, you haven't changed. You're still the best. Wow! Maraming salamat. Umiiyak kayo ng buong production staff Yeah. natin. Out of gratitude, we love you so much, boss. Thank you so much, judges. Let's hear some comment naman para sa ating mga cameramen. Uy. Okay. Sa lahat naman ng mga nanonood, listen up yo! Dahil malaki ang participation nyo kung paano makilala ang ating PGT Season 7 Grand Winner. Kaya naman, please all stand. Charing na. Paano ba ito, Robbie D? For each grand finalist, 50% will come from the judges' average score and the other 50% will come from the online votes. At ang finalist na makakuha ng pinakamataas na combined score will be our grand winner for this season. Ay! Exciting! At mamaya, bubuksan na natin ang voting line at maaari kayong bumoto via www.joinnow.ph/PGT7 Finals pagkatapos ng performance ng ating ikamalong Grand Finalist ngayong gabi. Importante ang inyong boto because, kapamilya, you are our fifth judge. Kaya naman, Pilipinas at buong mundo, please vote wisely. Alam mo, Robbie D, sa ilang live shows na natin dito sa PGT, hindi ko pa rin talaga nakikilala kung sino si Wisely. Char! Pero heto ang dalawang kilala natin. Si Wise at si Lee. Char lang, si Lorraine. Team PGT. Exclusive, kamusta na kayo dyan? Heto ka na nga ako, Auntie Melay and Robbie D. Sa excited kami dito para sa huling gabi ng The Final Showdown. That's right, at kasama nga natin ang mga grand finalists na nagpaandar kagabi. Of course, andito ang NDTU Generals. Odi Santo Domingo. Andito rin si Manza. And of course, Jessie J. Wow, may apat pa na grand finalists. Kaya naman, sama-sama tayong ma-amaze sa mawi-witness nating talento at abangan natin kung sino nga ba ang magiging grand winner ng
PGT Season 7 through Kapamilya Online Live, Pilipinas Got Talent YouTube channel at sa PGT Facebook page. Yes, and join na rin kayo sa official Pilipinas Got Talent social media accounts sa Facebook, YouTube, X, IG, and TikTok. And please use our official hashtag for tonight na hashtag PGT7 Grand Winner! Gusto naming malaman kung sino ang sinisigaw ng puso nyo. Kaya naman, post away guys! Hindi na talaga mapipigilan ng excitement dito. Kaya naman, back to you, Robbie D and Go Auntie Melay. Well, thank you so much, Lorraine and Wise. Kaya naman ngayon, kapamilya, make some noise! Eto na, dahil sisimulan na natin ang The Final Showdown! Ang unang grand finalist natin, itutuloy na natin ang Pilipinas Got Talent. Of course. At dito ngayong gabi, may puksa ang magaganap dahil sa kanilang Fem-Amazing Sayawan! Pero paano nga ba nakatulong ang kanilang PGT journey, especially sa relationship nila with their families? Shoot, Fem Manila, please answer the phone! Fierce, palaban, pasabog. Ganyan usually dinedescribe yung team namin. But ang hindi nila nakikita is yung other side of our journey. Halos lahat kami ay nakaranas ng discrimination, pagmamaliit, at kahit nga pananakit. Yung iba sa amin ay galing pa mismo sa sarili naming pamilya. Actually, yung PGT journey po yung isa sa naging daan kung bakit mas bonded po kami ngayon with our family. Dahil po sa PGT journey, mas nakita at niyakap po nila kami sa kung sino po talaga kami. Mas malakas at determinado kami dahil sa pagmamahal at suporta ng kapamilya namin. Ngayon, sa Grand Finals, kakaibang galaw at kakaibang kwento ang ipapasikat namin sa buong mundo. Mananalo kami dahil nagpakatotoo kami. Ilalaban namin ito hindi lang para sa LGBTQIA+ community, kundi para sa buong Pilipinas. Mula Santa Mesa, Manila, we got Fem Manila! Standing ovation mula sa ating power judges. Grabe! Kinulayan nyo, figuratively and literally, ang ating final showdown stage. Grabe, hanggang ngayon, nakatayo ang ating power judges. What a performance coming from Fem Manila. Ang taas ng emosyon ngayon dito. Okay, from Mapa. Ate Me, tanungin muna natin ang Napa. Napakagandang si Judge Eugene. Judge Eugene, bakit ba kayo napatayo? Mga bakla. Sincerely, nagkakatapatan naman na tayo simula, no? I was disappointed during the semifinals. It was messy. Patawarin niyo ako. Nagkamali ako. You are excellent. Hindi na pinag-uusapan dito kung bakla, lalaki o babae. Napakahusay ninyo. Karapat-dapat kayong manalo. Maraming salamat mula sa mama ng PGT. Dumako naman tayo sa papa ng PGT, Boss FMG. Sinabi ko sa inyo sa umpisa pa lang na panalo ang mga bakla. Hindi ako nagkamali. Talagang panalo ang mga bakla. Ang galing-galing nyo. Thank you so much, boss. How about you, Catherine? Mga akla! Nanlamon naman kayo sa performance na yun. Alam mo yung pinakita niyo sa amin ngayon? Puso. Puso yung performance na yun. And every second of that performance, naramdaman ko. Ang ganda ng pagkakwento nyo. Salamat sa ang pag-honor, no? Sa mga magulang, mga pamilya, natin lahat. At alam mo, sinabi nyo, nung simula nang sumali kayo dito, I became a fan of your group. And I was rooting for your group, honestly. And look at you guys now.
nandito kayo sa finals. At ang masasabi ko lang, ilaban nyo, patuloy nyo iwagayway ang bandera nyo at nandito kami susuportahan at ipaglalaban kayo, Fem Manila. Thank you, Fem Manila. Stay fearless, stay beautiful. Mahal ko kayo, mga bakla. Maraming salamat, Queen Kath. Dumako naman tayo sa inspirasyon ng mga bakla. Johnny! Johnny! Alam nyo, I can only imagine what every single one of you have gone through to get to this point. Kitang-kita ko talaga na lahat kayo may bubog, may pinagdaanan, pero ginamit nyo eh. You used it in the best way possible. That's why you guys are here. No one should go through discrimination. No one should go through hate. But it brought you to this moment, and I applaud you guys. I really do. Ang ganda eh. Ang galing na ng pinakita ninyo. You're just so... Sometimes nawawala ka talaga sa words. Pero I'm just so honored to have witnessed you guys here sa Pilipinas Got Talent. You're really one of my favorite acts. And I love you guys. Congratulations. Thank you so much, Donnie. Let's ask Fem Manila. Anong nararamdaman nyo ngayon, lalong-lalo na nung nakita nyo standing ovation, our power judges para sa inyo? Hindi pa lang po kami sumasayaw. Umiiyak na po kami kasi I'm happy to dance along with them. Ngayon, yung mga parents pa. Lahat po sila pumunta dito para panoorin kami. And we dedicate not just for our parents, but to all who are in the community. Hello po sa inyo and also Happy Pride Month po. Thank you. It's still June. Thank you for saying that. Saktong-sakto. And please, allow us to say something to our golden buzzers. My gosh, Happy Pride. And also, you give us so much pride. We are so proud of you. Hindi lang sa aming dalawa, pero pride kayo ng Pilipinas. Again, kapamilya pa lang pa nga po natin, Fem Manila. Yes! Kapamilya! Kung ang Fem Manila ang inyong gusto maging grand winner for this season, hanapin lamang ang pangalan at picture nila maya-maya! I-ready nyo na ang inyong boto dahil online voting will be open after the performance of our last grand finalist later muli. Maraming salamat and good luck! Fem Manila! Pero eto na. Uy! Oras na para sa performance ng grand finalist na panlaban ang munting laroang Pinoy talaga. Oh my God! At ang laruang yun, ni-level up niya at ginawang kakaibang talento para makatulong sa kanyang pamilya. And we're talking about Cardong Trumpo! Ano nga ba ang feels niya sa naging journey niya sa buhay at dito sa PGT? I don't know. Bilang padre di pamilya, akong bumubuhat sa aking pamilya. Hindi ko inaakala na ang talento kong magbibigay ng advantage sa akin. Ang 3 linggong sweldo sa construction sa isang barangay contest ay nakukuha ko na. At dahil dito, nakukuha ko ang pangangailangan ng aking pamilya. Hindi ko alam kung paano ko magpasalamat sa mga taong sumuporta sa akin. Mula audition hanggang sa final. Dahil sa tiwala nyo, lumakas din ang tiwala ko sa ating sarili. Karapat dapat akong maging grand winner dahil nire-represent ko ang mga Pilipinong may munting talento at patuloy na lumalaban ng patas para sa pamilya. Handa na niyang ibandera muli ang isang laro na bahagi ng kulturang Pinoy! Game face on na siya. Mula Dasmariñas, Cavite, eto na si Cardong Trumpo!
sigaw ng kapamilya natin. Wow! Tatay, grabe ka! Grabe ka! Tatay Cardo, ang tindi nung trumpo. Lalong-lalo na yung huli. Ha? Gusto ko lang ipakita yung palad ni Tatay Cardo. Ayan, oh. Markang-marka. Yung laki ng trumpo na yun. Alam ko ang palad mo. Palad mo ang mga Pilipino. Nadala ko kay Miss Yuji. Grabe, nadala lahat ng ating mga judges. Bago tayo pumunta kay Miss Uge, tanungin muna natin, Judge Donnie. Tay! Welcome to the Grand Finals, Tay. Grabe. Ito na yun, Tay. Lahat sumisigaw pangalan mo, you are a star. Ito na lang po masasabi ko, Tay. Ito na lang talaga. PGT, Pilipinas Got Trumpo. Grabe yun! Maraming salamat, Judge Tony! Pakinggan naman natin ang, alam ko ang mukha mo. Mukha mo ang Pilipino. Judge Eugene! Ikaw naman, pasabog ka. Ang laki ng trumpo na yun, ha? Malinaw naman na sa simula pa lang, talagang naghahanap na kami ng kakaiba at may pagmamalaking talentong Pilipino. With all due respect, sa palagay ko, nahanap na. What you showed us is really excellent entertainment. It's really God-given talent. It's really the new Filipino. Thank you so much, Miss Uge. Thank you po. Thank you. How about you, Boss FMG? Alam mo, Cardong Trumpo, pinaikot mo ang mundo ko. But we were looking for something totally unique, you know, in all the 7 years of PGT. And yours is number 1. Okay. Maraming salamat, boss! Salamat po, sir. Salamat po. Thank you po. Oh, Queen Cam! Tatay Cardo, ayan, nagawa mo na naman! Oh my God! Pinaikot mo ang mundo namin, sinabi ni FMG. Pero tatay, handa ka na bang umikot sa buong mundo? Dala-dala ang talento nyo at ang kulturang Pilipino kasi kami handa na. Nandito kami lahat. Susuportahan ka, tatay. Maraming salamat po. Thank you po talaga. Tatay, alam niyo po, tinanong po nila ako, ano po ang hinahanap ko aside po sa talento dito sa Pilipinas Got Talent. At ang sagot ko po doon ay puso. At simula po nung tumungtong kayo ng entablado ng Pilipinas Got Talent auditions, nahanap ko na po yung hinahanap ko. Thank you so much. This is your time, Tatay Cardo. Good luck po sa inyo. Thank you to our power judges. Tatay Cardo, ano po masasabi nyo? Lahat ng mga kapamilya dito sa The Theater at Soler, sinisigaw ang pangalan mo. Luzon, Visayas, Mindanao, abot hanggang dito. Di ko alam kung hanggang saan aabutin ng programang to. Wala at napakahirap sabihin ng salamat, pero ito lang tradisyonal masasabi ko. Maraming salamat, Pilipinas! At maraming salamat po sa inyo. Kung si Tatay Cardo ang panalo sa puso niya at gusto niyo maging grand winner, hanapin niyo lang ang picture niya at tandaan ang pangalang Cardong Trumpo. Yes, a banners lang dahil magbubukas ang putuhan pagkatapos ng perform ng huling grand finalist natin tonight. Muli, maraming salamat at good luck! Cardong Trumpo! Tatay! Robby, the stage is super duper ready para sa ating next grand finalist! Ang buhay niya, parang magic. May nawawala at meron ding bumabalik. Gaano nga ba ka-importante ang role ng PGT sa pagmamahal niya sa kanyang talento? Tell me, Carl! Nung bata pa lang ako, talagang magic na ang buhay ko. Youngest stage magician in the Philippines at the age of 15. Pero katulad ng ibang artist, tumatanda, bumabagsak.
lumilipas. Minsan ko na rin sinubukang kalimutan ng magic. Nagpunta sa ibang bansa. After 5 years, pag uwi ko sa Pilipinas, biglang pumutok ang pandemic, naubos ang savings, nawala ang tatay ko. Pero bilog ang mundo dahil sinuwerte naman ako sa pagninegosyo. Kaso may malaking laban ako na gusto kong balikan. PGT ang nagbalik sa akin sa entablado. Sa tingin ko karapat-dapat akong manalo bilang grand winner dahil kung puso lang ang batayan, wala nang hihigit sa isang taong muntikan nang mawala pero pinili pa rin bumangon. Dahil sa likod ng bawat magic, may kwento ng pag-asa at pagmamahal. Mapatunayan kaya niya na ito na ang time niya to win the competition. At ano kaya ang baon niyang sorpresa para sa ating lahat? Mula San Fernando, Pampanga, humanda na sa kakaibang mahinga ni Carl! Sabi ko nung first audition ko, ang magic dapat parang pelikula. Last week naman yung semifinals, pinabalik naman natin ang oras. Ngayon, bumalik tayo sa ating pagkabata gamit ang magic at pelikula. Sir Donnie, bit-bit ko yung bag ko dito nung elementary pa lang ako. Dito ko nilalagay lahat ng importanteng gamit sa akin. Nakakamiss. Ito po yung wish list ko. Dito ko nilalagay lahat. Lahat ng pangarap ko sa buhay. Sir Donnie, wala ka ibang gagawin kundi pumili lang po na isa. Then, i-crumple nyo lang po. Crumple nyo lang po. Miss Eugene, familiar po kayo dito? Song hits, Song yes. Meron tayong mahigit 170 songs. Okay. Sabihin niyo lang po kung stop. Stop. Ito po. Okay. Tandaan niyo po yung unang kanta. Dali kasi alam mo, wala akong salamin eh. Okay. Ayan. Okay. Okay. Oo. Punitin na po natin para masigurado. Okay. Hawakan niyo po. Alright. Miss Kat. Hello, Carl. Kamusta po? Good. Meron ako ditong mga ABC cards, mga flashcards. Tulad din nung last week, sabihin mo lang po kung stop. Okay. Stop. Dito po. Kunin nyo. Hawakan nyo lang po. Sir FMG. Sir, bigyan nyo lang po ko ng number between 10 to 99. Sabihin niya. I have to tell you? Yes po. 3. Number 3. Meron ako ditong mga listahan ng mga artista. Oh. Mga sikat na artista. Sino po yung pang number 3? Hindi ko mabasa. Wala din ako sa lamin. Dolphy. Dolphy. Thank you. Thank you po. Miss Eugene, for the first time, ano po yung kanta na napili nyo? Ang kantang napili ko ay Handog. Handog. Meron ako ditong isang vinyl tape ni Florante na kumanta ng Handog. Pakinggan po natin ang sabay-sabay. Sir FMG, Dolphy. Wow! Sa Magic, pwede tayong bumalik sa nakaraan para ibigay ang isang parangal na hindi pa nakakamit. Miss Kat, ano po yung card na napili nyo? Crown. Tatanda at lilipas Crown. Ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala dahil minsan tayo nagkasama magtatanda at lilipas din ako ngunit may kasiyahan iiwanan sa inyong alaala dahil minsan tayo'y
ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyong alaala. Minsan tayo'y nagkasama, magtatanda at lilipas din ako, ngunit may kasiyahan iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama, tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan Sa mundo ng entablado, may mga bituing nagliliwanag kahit wala na sila sa ating piling. Ngayon, gusto ko magbigay pugay sa nag-iisang hari ng komedya. Ngayong gabi, hindi lang tayo gumawa ng magic. Binuhay natin ang nag-iisang bituin, kahit saglit lang, para ipaalala sa ating lahat na ang alaala ay isang anyo ng magic na hindi kailanman mawawala. tayo'y nagkasama. Donnie, sa unang pagkakataon, buksan mo ang papel na hawak mo at basahin mo sa amin ng malakas. Legend. We got a legend on the stage. Palakpakan po natin, Carl Keon! Carl! Thank you for taking us back. Ito ang aming home, sweet home. Grabe ka. Pati yung ating mga judges, napatayo muli sa kanilang mga kinauupuan. Grabe ka. Napakagandang performance talaga. Okay, tanungin muna natin kung ano masabi ng ating mga hurado. Let's start with you, Judge Kath. Oh my God, sorry na hindi pa kami makamove on, Carl. What the hell? Ang galing! Kath, we're live. I know, I'm sorry. Ang galing. Wow. Una, ang ganda-gandang tribute to sa ating King of Comedy, Mr. Dolphy. Mabuhay siya at ang mga iniwan niyang alaala sa atin. Ang galing na ito yung napili mong concept for your final act. Oh my gosh, Carl. You know, sa magic, you don't overanalyze it kung paano niya ginawa, ng ganyan. You just enjoy it. At yun yung ginawa namin while watching you. We were just enjoying it. And dinala mo kami, nakalimutan namin, walang edad for ilang minutes. Walang edad na nagsasabi na hindi naniniwala sa magic. Kasi sa ilang minutes na yun, naniwala kami sa mundo na gusto mo ipakita sa amin. Carl, I think this is your best performance. This is your best performance, Carl. Thank you. Maraming salamat, Judge Kath. Judge Donnie. Brother, you know, you never fail to improve. You never fail to surprise us. Especially now. Sobrang surprised kami lahat. Yung ending, that was the best part, that twist. Of course, you have an all-star cast, but I think what separates you is your creativity and the way you present to everyone. So thank you for bringing this to us. And honestly, this paper, this represents you, brother. You're a legend, Thank you so much, Legend. Sir Donnie. Thank you so much, Lonnie. All right, let's ask Miss Oget. Oh, wow. And thank you also for that. I really miss Dolphy. He's really the king. And that was a big surprise also na makita si Claudine.
and Van Dolph is there, Tita Nova is there, Dang, lahat ng mga hinahangaan nating artista na kasama ni King of Comedy, Dolphy. You're the king of magic. Thank you so much, Miss Eugene. Thank you so much, Judge Eugene. Boss, FMG! Naingay eh. Sorry po. The tribute for Dolphy is very appropriate, no? Ang ganda ng mounting mo. And ngayon lang ako, napahanga mo. Ang galing-galing mo. Thank you so much, Sir FMG. Thank you so much, Boss FMG. Balikan muna natin yung sinabi ni Miss Wage. You are the king of magic. Ano man sabi mo dun? Miss Eugene, Miss Kat, Sir FMG, Sir Donnie, maraming salamat dahil naging extra kayo sa pelikula ng buhay ko. Thank you so much for that beautiful performance. Kung sa tingin niyo po mga kapamilya, deserve ni Carl na maging grand winner ng season na ito, i-click lang ang picture or pangalan niya sa magbubukas ng online voting after our next grand finalist. Muli, maraming salamat and good luck, Carl Kion! Good job, brother. Bago ang lahat, gusto namin mag-hi sa 409,000 concurrent viewers on Kapamilya Online Live. Hello, you guys! Oh my God, grabe! Ang bilis na sa last act na tayo, Robby D. Oh. I don't want. Wag muna. Teka lang. Hindi kasi ito na, from Golden Buzzer ni Judge Eugene nung auditions, binoto ng taong bayan noong semis, at ngayon, matapang nalalaban sa huling pagkakataon dito sa finale. Saan ka pa ba, Robby D? Andito lang ako. Okay. And for our last grand finals performer this season, kinailangan po namin i-tape ang kanyang performance kagabi outdoors to ensure the safety of everyone right here inside the theater. Correct. Kaya naman alamin na natin kung paano nga ba nagsimula ang nag-aalab na talent ni JB Bangkaya at gaano na kalayo ang narating niya. Dahil dito, let's go! Grabe talaga ang naging journey ko sa PGT. Una, na Golden Buzzer. Pangalawa, napasok ako sa semifinals. At ngayon, dahil sa suporta ng mga tao, ngayon, nandito na ako sa Grand Finals. Nagsimula ang aking kwento sa Occidental Mindoro. 6 kaming magkakapatid at magsasaka ang aking mga magulang. Proud ako dahil sa pamamagitan ng apoy, napag-aral ko ang aking kapatid at isang bahay na rin ang naipatayo ko sa aming probinsya. Ang bahay na yon gusto kong pagandahin. Siyempre, kasama na ang mga anak ko at mahal ko. 8 years na kami ni Jennifer at sinasamahan niya ako sa hirap at saya. Kaya pati damdamin ko nag-aapoy para sa kanya. Karapat-dapat ako maging grand winner dahil binigyan ako ng pag-asa ng PGT. Hindi na mawawala ang apoy sa puso ko. Buwis buhay para sa pag-ibig at sa pangarap. Pilipinas! JB Bangkaya! JB, bakit mo ginagawa sa sarili mo to? Alright, baba mo muna yan. Grabe, nag-aalab talaga. JB! Yung gulong at syempre nag-aalab na performance mula kay JB. Palakpakan po na si JB. Sobrang emosyonal si JB ngayon. Okay ka lang, pare? Yes po. Alright, pinapaalala lang po namin sa lahat ng mga kapamilya, please don't try this at home. Yes. Professional po si JB. Ay, grabe. O, tanongin natin ang naging komento or magiging komento ng ating mga judges starting with you, Boss FMG. JB, sinunog mo ang buhay ko. Thank you po. No, I love your act. Ganda ng the fireworks that you had, no? From here up to the sky. Matagal na ako kasing naghahanap ng kumakain ng apoy. Ang gusto ko kasi yung kumakain ng apoy habang tumutuloy sa alambre. Yun, pag nagawa mo yun, Golden Buzzer ka sa akin. Thank you, Madel. Thank you po. Maraming salamat, Judge FMG. Let's go to Queen Kath. JB, ever since we saw your first ever performance, ang hirap na i-top nun. And then nung second, wow, it was beautiful. But this time, pinatunayan mo na deserve mo yung Golden Buzzer ni Miss Eugene. Deserve mo na nandito ka ngayon sa finals at pinatunayan mo ang sarili mo. Hindi biro yung ginawa mo, JB. Na parang nasa stress kami habang pinapanood ka, but you did it. And lahat ng mga training na ginawa mo for this act,
it's worth it. Kasi ang ganda ng performance mo. Maraming salamat, Judge Kath. Dumako naman tayo sa napakagwapo, Judge Zorly! JB, alam mo, to be honest, I was really worried kasi tama yung sinabi nila. Nung mga unang performances mo, iniisip ko, wala fire lang yan. Ano yung best na gagawin niya sa Grand Finals? Kasi paulit-ulit siguro yung gagawin niya. Pero hindi Nung sumalang ka dito, palaging iba yung pinapakita mo. And at the start of the show, when we were asked sa press con namin, ano yung hinahanap nyo? Ang sagot ko talaga is we want people who really have it in them. They have to have that fire in them. And JB, literally, you had that fire. You have that fire. You got it. Maraming salamat, Donsky. And finally, let's ask yung nagbigay ng golden buzzer mo, Judge Eugene. JB, once again, pinahanga mo kaming lahat. Yes! Ikaw ay may puso, may katawan, may espiritu ng isang panalo. Hindi ka matatalo. I believe in you. Wow! Thank you po. Ano gusto mong sabihin doon sa sinabi ni Miss Eugene? Unang-una po, maraming salamat po kay Miss Eugene sa panibagong pag-asa na binigay niya po sa akin. Hindi po naging madali yung naging journey ko po dito sa PGT. Yun po, maraming struggle po na dumaan sa akin. So yung preparation ko po, mababaliwala dahil sa condition ko po. Pero sa awa po ng Panginoon, pag si Lord na po gumawa ng paraan para abutin ang pangarap at abutin ang panibagong pag-asa, gagawin niya po para sa lahat. Amen. Maraming salamat. JB, Ate Me. Yes! Kung napabilib kayo ni JB at sa tingin nyo, siya ang magiging grand winner ninyo, i-click lamang ang picture o pangalan niya. Pagbukas ng online voting just a few minutes. There we go. Muli, palakpakan po natin, JB Bangkaya! Maraming salamat, Thank you po, JB. sir. Thank you We'll so be much, seeing you JB. in just a bit. Thank you po, ma'am. But mga kapamilya, we witnessed all the performances of our 8 grand finalists for this season. Can you believe that? Yes! And if you're happy and you know it, just clap your hands para sa kanila kasi sobrang galing talaga nila at nakita talaga natin yung effort nila to give the great show para sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Yup, malapit na nating buksan ang botohan. Pero bago yan, quick refresher muna kung paano nga ba ang pagboto. Watch this! Okay! Pilipinas at buong mundo, kayo ang aming fifth judge. You have the power to vote para hirangin ang susunod na Pilipinas Got Talent Grand Winner. There are 2 ways to vote online. Pumunta lang sa www.joynow.ph/PGT7finals or iscan ang QR code na naka-flash sa inyong screen. Mag-log on gamit ang inyong Google account at pumili ng isa mula sa 8 grand finalists kung sino ang karapat-dapat sa titulong PGT7 Grand Winner. 1 vote per Google account. Iboto ang talentong tatak Pilipino na maipagmamalaki sa buong mundo. Dito lang sa Pilipinas Got Talent, the final showdown. Now you know how to vote. Oras na para pagmuni-munihan kung sino ang gusto nyong maging PGT7 Grand Winner. Kaya naman balikan muna natin ang naging performances ng ating 8 grand finalists. Enjoy! NDDU Generals. Odi Santo Hindi ko Domingo. alam kung bakit. Manza. Jessie J. Sa lawak ng langit, Fem Manila. Kartong Trumpo.
Carl Kian. Okay. Okay. Dolphy. Dolphy. Lipas din. Jeffrey Bancaya. Oh! Sino sa ating 8 grand finalists ang sa tingin niyong karapat-dapat na maging grand winner for this season? Sino? Ang NDDU Generals ba? Si Odi Santo Domingo kaya? Si Manza ba? Or si Jessie J? Bet nyo ba ang grupong Fem Manila? O Bet Kenneman, Cardong Trumpo? How about si Carl Kion? O baka si JB Bancaya? Kapamilya, kapatid at ka-A to Z, humanda na. For the last time this season, magbubukas na ang botohanin. 5, 4, 3, 2, and 1. Online voting is now officially open! Everyone, just reminder lang po, 1 vote lang po per Google account. Kapamilya, bukas pa rin ang botohan. Kaya naman, don't waste your time. Vote for your grand winner now na. Yes, speaking of favorite, may surprise kami para sa iyo dahil may bisita tayo. Isa siya sa paboritong actors natin, Kapamilya. I know, right? At may special invitation siya para sa ating lahat. Kapamilya Pilipinas, we have Gerald Anderson! Good evening, Gerald! It's Wow! nice to have you back here in PGT. At for this time, indoor na tayo, hindi tayo sa outdoor. Ayan. That is so true. Hi, Je! Baka gusto mong bumati sa mga kapamilya natin? Ayan, wow. Good evening po sa inyo. Magandang gabi. Mayong gabi. Thank you, PGT, for having me again. Maraming salamat. Boss, Kat, Miss Eugene, brother. Unsa man ang ibuang message sa mua sa mga kapatid, kay Tusi, kapamilya? Ugma, bukas po, magsisimula na po mga kapamilya. Ngayong Hunyo, huwag basta magtiwala at huwag basta maniwala. Abangan po ang pinakabagong handog ng ABS-CBN Studios under JRB Creative Production, ang teleseryeng maniningil ng katotohanan, Sins of the Father. Ugma, bukas na po yan, Monday to Friday, 9:30 p.m. sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, I Want TFC, TFC A to Z at TV5. Sa inyong lahat, sa mga kapamilya natin sa PGD, maraming pong salamat. Sana po abangan niyo bukas. At maraming salamat din sa pagbisita. Bukas na po yan, abangan natin lahat ng yan. Again, congratulations, Brother J. At palabangan po natin, the one and only, Gerald Anderson! But wait, there's more! Dahil may isa pa tayong espesyal na bisita na makiki-showdown! The one, the only, the one only, the only one! Basta lahat na! Mr. Gary Valenciano! Tito Gary! Hi! Welcome sa Pilipinas Got Talent. Oh man, it's good to be here. Grabe, Sir Gary. And also, palakpakan po natin, Maneuvers Ignite! Thank you! Wow! Beautiful performance, Tito Gary. Bumati muna kayo sa lahat ng mga kapamilya natin. Magandang pagod ako. Magandang gabi sa lahat ng ating mga kapamilya, buong Pilipinas. It is so good to be here. The final showdown. The final showdown. Nanonood ako dun sa likod. Sabi ko na mahihirapan ng lahat para makapili, para pumili ng isang masasabi nating champion. Totoo yan. When they say Pilipinas Got Talent, you have that talent as well. At may balita ka sa lahat ng mga kapamilya natin. Yes! Pagdating sa talent kasi, pati yung mga kabataan natin, yung mga bata talaga ay may talent din. And the mic is on and the stage is set for the first ever Idol Kids Philippines. Wow! Join me as one of the Idol judges for the first ever Idol Kids Philippines together with sina Angeline Quinto, Juan Carlos, and Regine Velasquez Alcacid with Jolina Magdangal and this guy named Robbie Domingo. Sobrang gwapo niyan. Talaga? Sir Gary, sobrang gwapo niyan. Kilala mo yon, Robbie? Ay, nako ha. Napakaswerte, isang pribileyo kasi kasama po kayo. Yes. Grabe. Sama-sama natin kilalanin ang mga cutie kitty hope hosts this June 28 and 29 sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, A to Z, and TV5. Always
always an honor to have you on the stage, especially tonight. Thank you so much for joining us and makita-kita po tayo sa Idol Kids Philippines next week. Alright, again, palakpakan po natin, Mr. Pure Energy, Mr. Gary Valenciano! Thank you to the judges. I love you guys. God bless you all. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much, Sir Gary! Grabe si Sir Gary, walang kakupas-kupas talaga. Kapamilya, pwede pa kayong humabol sa pagboto now na. Hurry up, hurry up, hurry up, Philippines and the whole wide world! Dahil isasara na natin ang botohan in 5, 4, 3, 2, and 1! Online voting is now officially closed. Maraming salamat sa pagboto nyo. At kapamilya, makikilala na natin kung sino ang grand finalist na nakakuha ng pinakamataas na combined score mula sa inyong boto at sa mga judges ngayong gabi. Muli, pasalamatan po natin ang ating 8 grand finalists na talagang binigay ang lahat dito sa grand finals. We are also proud of you all! Kung alam nyo lang yan, ha? Sobrang husay ng lahat. Tanungin natin ating mga kapamilya, isigaw nyo kung sino ang pambato nyo! Ready na sila, Robby D! Alright, eto na. Ang official results mula sa ating head of ABS-CBN Internal Audit, Miss Carmela Del Mundo. Miss Carmela, good evening. Maraming salamat po. Thank you so much, ma'am. Eto na. Pilipinas at buong mundo, hawak na namin ang resulta ng pinagsama-samang mga boto nyo at scores na ibinigay ng ating judges. Ang tanong, kapamilya, are you ready? Wala kaming marinig! Are you ready? Our third placer will be awarded by Judge Donnie Pangilinan. Ikaw ang PGT Season 7 third placer! Congratulations! Carl Kion! Congratulations to our third placer, Carl Kion. Now to award our second placer, we have Judge Eugene Domingo. Congratulations! Ikaw ang second placer ngayong PGT Season 7. From Manila! Congratulations muli sa ating second placer, Fem Manila! Para naman i-award ang check for our grand winner, we have Judge FMG and Judge Catherine! And to announce our grand winner, we have here with us our ABS-CBN Chief Operating Officer, Miss Cory Vidanes. Tita Cory, good evening. Good evening, Ma'am Cory. Thank you so much for being here with us. Here we go. Garnering the highest combined score of 99.5%. Tita Cory, please do the honors of announcing this season's grand winner. Our Pilipinas Got Talent Season 7 Grand Winner. Congratulations! Perdong Trumpo!
PGT Season 7, Tatay! Anong umiikot sa isipan at puso mo ngayon? Pangarap ko lang po yung 1 kilong bigas magkasalang sa 3 beses sa isang araw. Pero sobrang-sobra itong binigay niyo sa akin. Lord, thank you. At sa inyong lahat, maraming salamat. Maraming salamat, our grand winner, Cardong Trompo. Pilipinas, ito naman ang naging resulta ng botohan for the final showdown. Tinapos si Tatay Cardo ang laban with 99.5% of the votes. Congratulations, Tatay! Kapamilya, once again, our PGT Season 7 Grand Winner, Cardo Trumpo! You just saw the combined votes coming from the online votes and our judges' scores. Congratulations sa'yo, Tatay! At maraming salamat, Ma'am Cory Vidales, for being with us tonight at sa ating live audience dito sa theater at Solar Entertainment City. Maraming salamat sa inyo! Ate Mela, we just want to say thank you so much. Such an honor to work with you. You are our happy Bill. Maraming salamat. Don't say that! Ikaw ang pinaka-the best kasama, Robby D. The pleasure is yours, the pressure is mine. Thank you, Robby D. I love you. At maraming salamat sa pagsama sa akin sa journey sa PGT. At syempre, maraming salamat sa buong Pilipinas, sa buong mundo na subaybay ng kwento ng mga talinong Pilipino. To our PGT judges, a big thank you so much Thank for you so showcasing your heart, your personalities, and for choosing our best of the best. Palakpakan po natin our power judges. We love you so much. Thank you naman sa ating PGT exclusive host na sila Lorraine and Wise. We love you! Sa lahat ng bumubuo ng Pilipinas Got Talent, from the staff to the creatives to the production, the crew, the bosses, maraming salamat po sa binigay niyong opportunity para sa lahat ng Pilipino. Talagang sumakses ang season na ito dahil sa suporta ng lahat. Kung pwede na talaga mag-fast forward para talaga sa season 8. Pero for now, we say bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako po si Melay Cantiveros Francisco. And ako po si Robby Domingo. We'll see you again next season. Dito lang sa #1 talent reality search sa bansa. Ito ang Pilipinas Got Talent. Bye-bye! Our PGT season